Tuwing papalapit na ang Pasko, isa sa pinakamahalagang biyayang ipinagpapasalamat ng bawat Pilipino ay ang pagkakaroon ng masaya at kumpletong pamilya. Ngunit ang nakakalungkot, hindi lahat ay pinalad. May mga batang inabuso, inabandona at sinukuan kaya napilitang mawalay sa kanilang mga pamilya. Ito ang matagal nang pinupunan ng Holy Cross Children's Home Foundation Incorporated sa lungsod ng Tabaco. Kaya kasama ang aming tabang team, binisita namin ang kanilang pasilidad upang alamin ang kanilang misyon at ang mga munting hiling na tunay na magpapakislap sa Pasko ng mga batang nasa kanilang kalinga. Dama sa bawat sulok ng kapilyang ito ang solemnidad. Isang katahimikang sumasalamin sa banal na layunin ng institusyong naglilingkod dito. This institution was started when Bishop Sora invited us to extend our apostolate in Verac here in the Diocese of Legazpi. Tinawag itong Holy Cross kasi yung nag-donate ng land, si F.F. Cruz. Ang ano namin talaga, makontinue yung, kasi yan ang charism namin ng aming founder. Ang nag-build talaga ang congregation for the orphans. Kaya ito, nag-respond lang kami sa call ng aming founder, yung talagang apostolate namin. Then, sa signs of the time, nakadinakon ang dami-dami mga bata na naghihirap. Ngunit gaano man katayog ang hangarin ni Sister Annabel para sa kinabukasan ng mga bata, hindi may kakaila. Nakaakibat nito ang mga hamon. Siguro ang pinakamahirap dito sa amin na realidad na aming nanunumpungan, first, kung nagkakasakit ang aming bata, nahihirapan kami lalo before. Kasi yung wala kaming budget for medical. Kasi bihira, yung baga wala kaming regular funding ng Holy Cross. Kaya umaasa kami sa mga local donations. Hindi kami makakatayo kung wala sila. Pinukaw ng realidad na ito ang aking kuryosidad. Nang tanungin ko ang 9 na taong gulang na si Kim kung ano ang lagi niyang ipinagdarasal, ito ang kanyang naging sagot. Ang pray ko na magbigay ka ng malalaking isda. Kunti lang kasi yung namin. Mga salitang nababalot ng kamusmusan, simple para sa ilan, ngunit napakalaking bagay para sa isang bata na ang bawat pagkain ay nakasalalay sa biyaya at awa ng iba. Sinubukan ko ring usisain ang buhay ng bata bago siya mapunta rito sa Holy Cross. Ngunit ilang sandali ng nakabibinging katahimikan ang namagitan sa amin. Meron kang mama at papa? Meron? Hindi mo alam? Hindi mo na sila na-meet before ka pa mapunta dito? Yes. At doon ko napagtanto na halos wala nang alaala si Kim tungkol sa kanyang pamilyang pinagmulan. Nabinigyan namang kalinawan ni Ana nang ilahad niya ang karaniwang mga kaso ng mga batang dinadala sa kanilang pasilidad. Halos karamihan naman batang yan, dumaan sila sa traumatic experience. And yung hardship ng buhay nila sa piling ng mga magulang. So, pag mga ganon, pag napupunta sila dito, parang yung trust nila, yun ang mahirap talaga banggain. So, kailangan mo mag-level sa bata. And hindi mo sila pipilitin. It takes time too na mag-open up sila. Pinabulaanan din ni Ana ang mga maling paniniwala ng ilan tungkol sa mga batang kanilang kinukupkup. Usually, ang nila idea and yung feedback nila, kawawa ang mga bata na nasa ganitong facility. I corrected them, no, they are not pitiful. They are blessed actually because they are given second chance. They are given a brighter future. Isa sa mga buhay na patunay, ang kwento ni Julie at ng kanyang nakakatandang kapatid na ngayon ay isa ng ganap na guro. Ang
alam ko lang po na nag-ano sa amin ay isang madre daw na sila daw ang nagpapunta dito and pinadala kami dito. Actually, 3 kami. Yung lalaki, umalis na kasi, bawal. And yung kaming 2 ni ate, si ate natapos na. Kaya umalis na, ay ako na lang ang nandito. Tila hindi napigilan ang emosyon ni Julie nang tanungin ko tungkol sa kanyang damdamin sa paglisan ng kanyang kapatid. Naiwan ka dito mag-isa at si ate mo kailangan na magpatuloy ng kanyang buhay sa labas. Nalungkot din, pero masaya din kasi nag-volunteer siya dito ng guro. Kahit na umalis siya, nagturo din siya dito. Mama ko po ay patay na and papa ko po ay kilala ko po. Dahil dito, may mga pagkakataong napapaisip ang dalaga na tila hindi makatarungan ng mundo para sa kanya. Nagagawa nila ang mga gusto nilang gawin and kasama nila ang kanilang pamilya. Sa kabila ng lihim na hinanakit, patuloy pa rin siyang inaakay ng mga turo ni na Sister Annabel. Pag daw mainggit kasi, nandito din na sister para anuhan kami. Kung wala pwedeng itong orphanage, hindi pa ako makakapagpunta hindi pa ako makapag-aral. Samantala, ang 15 taong gulang na si Ara ay naging biktima naman ng pambubuli dahil sa kanyang estado. Nung elementary po, Anong ginagawa sa'yo? parang pinagsasabihan po ako na ampon dito. Ganun po yung parang naano ko sa kanila. Anong nararamdaman mo kapag ganun? Pag ganun po, parang nasasaktan po ako tapos umiiyak na lang ako. Ayoko na lang isabi kila sister. Kapag nagtatanong po sila tungkol sa pamilya, parang sila lang yung mga nakakasagot para sa yung i-story yung pamilya. Pero ako hindi ko alam kung paano ko yung pamilya ko. Kahit may pamilya pa si Ara sa labas, kabilang pa rin siya sa mga batang nananatili sa Holy Cross. Ano yung reason kung bakit ka napunta or nakapasok dito sa Holy Cross? Dahil po sa hindi po ako kaya ng family ko dahil nanay na lang po ang nagbubuhay sa amin. Si Papa, kung pwede or kung komportable ka sabihin, si Papa nasaan? Ang tatay ko po, hindi ko po kilala tapos hindi ko pa po siya nakita since birth. Ikaw ba may mga kapatid ka? Opo. Nasaan sila? Nandito rin po. Nandito rin sa foundation? Opo. So, ilan ang kapatid mo? 2 po. 2. So, bali 3 kayong nandito sa foundation. Ano yun? Actually po, kami, 8 po talaga kami. Nalulungkot po ako kasi ganun po yung sistema ng namin, pamilya namin. Pero abang po nagtatagal, parang na-accept ko naman lang po siya. Bagamat nagmula sa pamilyang masalimuot ang naging kapalaran, pinatunayan ng kanyang puso na hindi madaling mapatid ang pagmamahal, lalo na kung dugo't laman ang nag-uugnay dito. Kapag nakatrabaho na po ako, gusto ko po yung matulungan ko na muna po ang pamilya ko bago ko ang sarili ko. Mahalaga para kay Ara ang pagkukup sa kanila ng Holy Cross sapagkat dito sila mas napapalapit sa kanilang pangarap. Masaya naman po sa pakiramdam kasi parang yung gusto ko makamit sa buhay, parang meron nang tutulong sa akin at hindi na ang pamilya ko ang problema para sa akin. Sa pagtatapos ng aming pag-uusap, tinanong ko ang mga bata kung ano para sa kanila ang nagbibigay kislap sa Pasko. Ini, si Say, ini. Si Joy. Pag Joy, ano? Happy. Ano pag happy? Anong ibig sabihin?
maugma. Nuarin ka pinakamaugma. Pag may friends. Tapos ano pa? Pag may party. Anong para sa'yo ang nagpapaningning o nagpapakislap ng Pasko? Sharing is caring. Ano yung mas nagpapaningning at mas nagpapakislap ng Pasko? Yung love po and sharing. At dahil panahon ng pagbibigayan, gamit ang makukulay na papel, tinipon namin ang kanilang munting pamaskong hiling. Lagi nilang nilulook forward ang mga gifts, mga regalo ng mga tao na pumupunta dito. Yung mga tao mismo na nagkikipag-usap sa kanilang mga meeting new people para sa kanila na dumarating sa kanilang buhay. Yan ang para sa kanila ay nagpapaningning sa kanilang Pasko. Our children, palagi yan nagpipray. So, kung anong hinihingi nila, that's always given. Sometimes, ma-pray sila. Jesus, Mama Mary, wala na po kaming gatas, wala na kaming chocolate, wala na chocolate drink, yung Milo, ganon. Then and there, may darating na lang po yun. Hindi nawawala. So, that's we call divine providence. Kaya't para sa kanila, isang katuparan ng pagbisita ng Ako Bicol Tabang Ora mismo. Sa Tabang Ora mismo, nagpapasalamat siyempre ako, Camille, dahil kung hindi sa kanila, hindi ko makikilala kayo. At siyempre, yung tulong na ibinibigay katulad nito, malaking tulong na po ito sa amin na interview kami. At hindi lang ito mag-i-stop sa Tabang Ora mismo, kundi sa buong mundo, na sa mga nanonood nito, na sana dahil sa pamamagitan nila kami ay nakilala at malay mo, isa sa mga nakapanood ay matutulong din sa amin. Naway sa pagpatuloy ng taon, hindi lamang tuwing Pasko nila maranasan ang pagkislap ng pag-asa sa kanilang buhay. Sapagkat hindi kailanman mauupos ang liwanag sa kanilang landas tungo sa ganap na pamumukadkad, hanggat may mga kamay na handang gumabay at pusong bukas sa pag-alalay. Naway piliin din nating maging ilaw ng Pasko sa mga batang nangangailangan ng sagip at aruga. Kaya mga kaaksyon, pakaabangan ang pamaskong handog ng Ako Bicol Tabang Ora mismo sa mga batang nasa pangangalaga ng Holy Cross. Ako po si Camille Gonzalez at hangad kong sa pamamagitan ng kanilang mga kwento ay mas maunawaan natin ang tunay na diwa ng Pasko.